Okay. Hi guys! So, welcome to another vlog. And isa to guys, syempre, kailangan nating i-take na video. So, pagpasensyahan nyo na yung itsura ko ngayon guys. Medyo nagpipil yung face ko after namin sa Japan. Di ko alam kung bakit. Tapos, wala pa ako masyadong tulog kasi nakarating kami dito sa Pampanga ng around 4 AM. Then, nakauwi ako mga 6, tapos pumasok ako sa work ng 9. So, wala talaga akong tulog. Kailangan ko nang mag-Japan haul! So, kailangan ko nang mag-video guys yung mga pinamili ko. Kasi yung iba dito, ipapamigay ko na sila. So, ayan. So, papakita ko sa inyo guys yung video ng mga pinamili ko. Ayan, yan yung mga pinamili ko guys. Pero hindi lahat to sa akin ha. Yung iba dito, ipapamigay namin sa pasalubong sila. So, hi ka! Ayan. So, kasama ko yung sister ko today. So, mag-vlog kami ng mga pinamili ko sa Japan. And ipapakita namin sila sa inyo. So, ayun. Kapag pumunta ka ng Japan, guys, sabi nga nila, hindi mo mapipigilan yung sarili mo na mag-shop ng mga chocolates, ng mga pampaganda, mga skincare, makeups, and all. So, ako, hindi ko talaga napigilan yung sarili ko. Ang dami ko talagang binili. Pero, syempre, since nandun na nga ako, bibilin ko na. Kasi, syempre, kailan ka pa makakabili ng mga gamit na yan? Kasi yung iba, exclusive lang talaga sila sa Japan. Or, minsan, siguro magpapabili ka. Pero, mas better na ikaw na yung mismong pipili kung ano yung mga gusto mong bilhin. So, ito yung mga nabasa ko sa vlogs na pwede ninyong bilhin, na recommended ng mga nagta-travel, usual travelers sa Japan, na kailangan ninyong bilhin. So, ipapakita namin sila sa inyo guys, isa-isa. Hi! Medyo awkward siya. So, sinabi ko kasi sama siya din sa vlog para siya yung papakita sa inyo kung ano yung mga binili ko. Okay, so mag-start tayo with the chocolates. Anong gusto mong simulan? Oh, with the chocolate, bumili tayo. Syempre, hindi tayo bibili ng regular red na Kit Kat. So, ayan. So, merong, ano to? Strawberry. Strawberry. O, hold mo. Merong strawberry. Lapit mo doon. Ayan. So, merong strawberry. Tapos, meron tayong green tea. So, syempre, sikat ang Japan sa matcha. So, huwag na huwag niyong kakalimutan na bumili ng matcha Kit Kat. Ang alam ko guys, may iba-ibang flavor ng matcha. Kasi nung bumibili kami sa may Don Quixote, sa Dotonbori, alam mo yun? Ayun. So nung bumibili kasi kami dun sa may Don Quixote, para nagpapataste sila, tapos kailangan mong hulaan kung ano yung flavor na natikman mo. Tapos pag tama yung nahulaan mo, so may ibibigay sila sa inyo. Pero hindi namin na-try kasi nagmamadali kami. Tapos, yung isang flavor ng Kit Kat, hold mo to, is yung Sakura. Ayan. So, Sakura and roasted soybean. Hindi ko pa sila natitikman, pero excited na ako natikman sila. Yung matcha natikman ko na, kaya medyo madami akong binili kasi favorite ko yung matcha. Tapos, so ayun, pare-parehas lang din sila na Kit Kat. Pero hindi sa akin lahat to guys. Again, hindi sa akin lahat to. So, ipapamigay ko yung iba sa pasalubong. Ayun. So, ito, parang nakita ko lang siya and na-curious ako. Hindi ko pa siya natikman. Sana masarap siya. Isa lang yung binili ko. Meiji product. Tapos, Rich Matcha Chocolate Sand. Wow. Basta parang siyang cookies na merong matcha feeling sa loob. Ayan. That's a cookie. Yes, this is a cookie with a matcha flavor. Oh, ano next? This one? Yes. So, ito. Ito nakikita ko to sa Daiso.
Pero binili ko siya guys for her. Kaya ayun, isa lang siya, nag-iisa lang siya. Oh, so yun to. Oh, we have another chocolate, but this is not Kit Kat. So, pampasalubong ko siya guys sa mga centers ko. Sana masarap siya kasi assorted yung flavors. Mini Beats. Ayan. Mini Beat chocolates. Tapos, what's next? I think, This one. So, I'm sure guys, dito sa Philippines, very popular ang macadamia. Sana tama yung pronunciation ko, pero this is macadamia. Favorite ko to. Binibili ko siya sa Daiso dito sa Pilipinas. Tapos, bumili ako ng almond na 4 na flavors. This is almond white chocolate. white chocolate. And this is almond matcha. Matcha. Almond matcha. Matcha. Tapos, That's my favorite. and chocolate. Chocolate. Yeah, this is chocolate. And this is almond black. Wait. Dalawa kasi yung design ng macadamia. So, hindi ko alam yung difference nila, guys. Pero ayan siya. Ayun. Yung macadamia nila, may sign na ng Tokyo 2020. Kasi dun gaganapin yung Olympics at saka yung Paralympics. Very amazing. Nung nag-tour kami, using Klook, nadaanan namin yung ginagawa nila na stage room. So, gusto niya itong pakita sa inyo, guys. Si Meiji. That's a chocolate. Yes, another chocolate. Meiji best of 3. So, tatlong flavor. You have a yummy chocolate. Yeah, I have diamond chocolate. And we have Meiji. So, yung flavor ng Meiji, di ba usually nabibili nyo to na rectangular, pero eto, nakasale siya nung binili namin sa Don Quixote. Kapag bumili ka ng dalawa, mas cheaper yung price. So, bumili ako ng dalawang set. Yan. So, panregalo ko lang yun yung iba. Pero ayun, meron siyang milk chocolate, yung normal chocolate, tsaka yung black chocolate. Ewan ko ano pinagsasabi ko normal. Pero, siguro mas less sugar. Okay, so ang pepperon ng Japan is Pocky. Yan. Ayan, so ito lang yung binili ko. That's my favorite. This is your favorite. Yes. Did you make ba on this? Let's go. Yes. So, binili ko to kasi gusto ko din patikim sa kanya since yun, mahilig din siya sa mga sticks na may chocolate sa dulo or what. Tapos ayun, so binili ko is yung strawberry, yung chocolate, tapos yung matcha. Gusto ko kasi siyang itry. So, syempre, pag nasa Japan ka guys, ang pinaka dapat itry mo is yung mga matcha flavor na foods. Okay. Cracker! So, para hindi puro matamis. Ito. Natikman ko to guys before kasi yung boss ko sa isang center ko, namigay siya ng ganito. So, nagustuhan ko yung lasa niya. Nakaka-addict siya. Parang titikim ka ng isa, tapos kukuha ka na naman ulit kasi addicting nga yung taste. These are noodles. Kasi diba guys, may time, ano? This pangalan is noodles. Noodles, yeah. Noodles, but this is a snack. You don't cook this, okay? Yes. Hindi mo siya niluluto, guys. Kasi di ba minsan pag magluluto tayo ng Lucky Me, pinapapak natin yung noodles. Pero ito, shirya talaga siya. Snack talaga siya. So, pwede mo siyang kainin. Nung una nang hinayang ako kasi may binili yata ako. Hindi ko na maalala kung saan. Tapos ganito din siya. Pero hindi ko nagustuhan yung lasa. Tapos ayun, nung nakita ko siya sa supermarket sa may Hanasonocho station, sa may Izumiya food market. Nakita ko siya. So, binili ko siya. Tapos, nung natikman ko, masarap siya. Yun. May nuts din siya. So, para hindi ka maumay kapag naumay ka na dun sa noodles. Pwede mo kainin yung nuts. Ayan.
So, ang ano lang guys, kapag bibili kayo ng maramihan, magiging tax-free siya. Usually, ang minimum 5,000 yen. Kaya, yun lang, mapapagastos ka talaga. Tapos, konti lang naman yung mababawas. Like, nang bumili kami sa Don Quixote, naka-around 12. Yeah, this is a candy. Oh, wait, I'm talking first. Ayun, so bali like around 12,000 yen yung nabili ko sa Don Quixote. Tapos, yung ni-refund lang nila sa akin, mga 1,000 yen. Pero okay na din. Magagamit mo na din siya pangkain sa mga restaurants. Okay, eto. Chelsea. Ano to? Ken? Candy! So, it's from Meiji. Tapos, Chelsea yung name. So, hindi ko pa siya natikman. Na-curious lang ako kasi meron siyang iba't ibang flavors. So, yan. Mahilig ako sa assorted kasi gusto ko na try sila lahat. Yung mga binili namin sa airport, guys. I'll show you. No, this one. Binili namin sa airport. What's that? This is a banana. Yeah, this is Tokyo Banana, guys. So, ang binili namin after ng immigration sa may airport, Kansai or Narita, sa may duty free, yung Tokyo Banana, yung Milk Cheese Factory, tapos yung Rice Chocolate. So, yun. Pumunta kami doon, tapos bumili kami. Kasi mas cheaper daw siya after sa immigration. Tapos maganda siya kasi hindi na siya masasama dun sa weight nung check-in or carry-on luggage nyo. So, na-tempt din ako guys na bumili ng mochi. Mochi! Na may Mount Fuji. This is Mount Fuji. Mount. Yan, Mount Fuji It's siya. like a snow. Yeah, there's a snow on top. Ate went there. I saw it. Um, Kaya lang, ayoko pa siyang buksan. Nakakapanghinayang, guys. So, pakita ko na lang siya sa inyo next time kapag naano ko na siya, na-picturean ko na. So, ano kasi to, nung binili ko siya, assorted din siya, guys. So, iba-ibang flavor na mochi. Tapos, sa loob, merong red bean. Sana masarap. Di ko pa siya natikman. Next, yung rice chocolate. French chocolate. So, ito yung recommended flavors, guys, online na pwede ninyong bilan. So, ang binili ko is yung matcha. Actually, hindi ko pa ito natikman, pero sobrang daming good reviews na sobrang sarap daw niya. So, tatry natin siya ngayon. Ayun. Tapos, yung isa pang sikat is itong dark blue na container. Hindi ko alam basahin, guys. So, hindi ko na lang babasahin. Baka mapayapa ako. So, ayun. Nama chocolate. Then, I bought this strawberry champagne. Yes. So, usually kapag meron siyang wine or champagne or something We like just chocolate. tried it. Yeah, we're gonna try it later. Like, strawberry champagne, yung may mga champagne na flavor. Usually, mas mahal sila ng konti. So, 760 to. Look at this. It's yummy. Yeah, we're gonna show it later. Tapos, itong mga to, 720 yen lang sila. So, try natin yung isa siya. The matcha. O, ate muna. Okay, ate. Don't disappoint me, please. Ang sarap, guys. Parang siya nagme-melt. Nagme-melt sa mouth mo. So, hindi siya yung usual chocolate talaga. Tokyo Milk and Cheese Factory. So, Yes. Cracker siya. Tapos, may filling sa loob. So, Yes. medyo mahal siya. Nasa around 1,800 yen. Dalawang flavor to. So, dalawang box siya na gano'n. Tapos, dalawang magkaibang flavor. Kaya lang, hindi ko na maalala kung ano yung mga flavors na binili ko. Tapos, ito guys, mochi siya na triangular in shape. So, yung isa kasi pinakita ko, nakabilog siya. So, ito, triangular siya. May tawag sila, kaya lang hindi ko maalala kung ano. Binili namin to sa Gion District. So, sa Gion District ang namin nagbebenta nito. Then, dun kami tumambay kasi as in, pwede ka mag-free taste. So, kahit ilang balik na gusto mo. Kaya nahiya na kami. Bumili na kami. So, this is strawberry flavor. Open ko guys para makita niyo.
inopen mo siya. Oh, dalawa din pala yung flavor niya. Chocolate Chocolate. and strawberry. Chocolate. Sarap niya guys. So, natikman ko na siya. Oh. Akala ko tinanggal ko siya sa luggage, ay sa basket. So, hindi ko pala siya natanggal. Mga And chocolate this, look bars na maliliit. Tapos, eto, Alfort. Yung pinaka-popular na biscuit sa Japan. Yeah. Oh, ito pakita mo. Normal chocolate. Oh my God. Yeah, that's maple syrup. Maple flavor. And another one is the matcha. Matcha flavor. Binili ko to for you. Oh, Oh, thank you. Attack. Ayan. It's so very cute. Bento! Bento candy. Sa Gion District ko din siya binili guys. Around there. So, hindi ko na alam kasi ang dami namin pinuntahan nung day na yun. So, hindi ko na maalala. Yan. So, mag-move na tayo guys sa skincare or sa beauty products. Hindi na drop sa eyes guys. Nilalagay dun sa mata. Ayan. So, ito sila. Ayan o. Kung nakikita nyo guys. Bumili kami ng bags. Pag bibili kayo guys ng anelo, mas cheaper talaga siya sa Japan kasi dun siya ginagawa. Behind closed doors, I'm a fool for your love.